Ganda gabi. You never left my side. You gave your hand to me to hold, oh Jesus. I'm hungry in the cold, and yeah, I leave you there when I stop. Yung purpose ko siya. Ganda gabi. Ito pong ginagawa ko ngayon, no? Ugoy. Ugoy po ito ngayon, ginagawa. Long time ago, Panggabi na kami, panggabi. so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Heart now hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen to what they say, that man will live forevermore because of Christmas Day. While shepherds watch their flock by night, they see a bright new shining star. They hear a choir sing, the music seems to come. Ano oras yan, no? Ube. Andi Ube. And his wife Mary came to Bethlehem Bandi Ube. that night. They found no place Ube na ube talaga. to bury her child, not a Ah, single yung putol. was inside. Ugoy ka ba? Hark now, hear the angels sing. Osko. Oh. Sinilang kasam sininteryo. Oo. Tamang version. Sinilang ka. Lumisilang ka sa mundong ito. Yung tuwa ng magulang mo at ang kamay nila yung ilang. Kanta mo na mga anak, kawaran. Para masaya. At ang nanay at tatay mo'y Di malaman ang gagawin, minamasdan pati pagtulog mo. Tatay mo kalbo, sa gabi natutuyan ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. sa Ora ito. umaga may talong ka ng iyong ama. Ugoy. Tuwang-tuwa sa'yo. Unggoy. Ano unggoy? Ngayon nga ay malaki ka na. Nais mo'y maging malaya, di man sila payak, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago. Naging matigas ang iyong ulo. At ang Ayun lang. layo Ora yun, yan ang mga ugoy. mo. Tsura yan yan. Di mo mandang iisip na ang kanilang Ginagawa'y para sa'yo. Ang nais mo'y masunod. Ang layo mo, di mo sila pinapansin. Hoy! Tara
anumang bisyo. Kasi yung boses niya, nagparita clear, ano? At ang una mong nilapitan Ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? Hindi na ka nakmangilat, pag singir, ano? ang iyong mga matay lang lumuha ng di mo napapansin. Pagsisisiyap sa isip mo wala ay nagkamali. Pagsisisiyap sa isip mo nalaman mo ay nagkamali. Pagsisisiyap sa isip mo nalaman mo ika'y nagkamali. Wala, ganito lang pag ano, sa lansa, no? Hindi kita. Dapat dito. Mga kabungal. Ano naman? Maluto mo maya. Cellphone. Yun yun, niluluto ng mga kawaray. Akin pang naalala nung si Amay namumuhay pa. Ang sabi niya'y pwede para Ang kang mabuti. Tulungan mo ang iyong sarili. nais niya'y hindi nasuko. Dati ko yung kabanda siya ano eh, pwede taglara. Mayo na lang ako eh, may ginagawa ko. Pagkat ako'y may dahilan, ang nais ko'y umawit, Tumugtog ng gitara. at ako'y Ako'y kanyang pinagbigyan. at kami nagkahiwalay. Pagkat ako'y ng ibang bayan, at nang kami magkita, siya ay bangkay na. Pumanaw na ang aking ama. Ito na mga kawaray Saan man paggawa. siya naroon, Yan o. Iwahay ko na yan. mga payo Dali lang gawin. na'y tataglayin ko. Ganyan yun na o. Ang kanyang alaala ay lalagi sa isip ko. Kahit siya'y Wala na. akin pang naaalala noong si Amay nabubuhay pa. Ang sabi niya ay pwede mag-aral ng mabuti, tulungan mo ang iyong sarili.
Tulungan mo ang iyong sarili. Tulungan mo ang iyong sarili. Eh, kasama tayo laki. Mamaya. Para ka nga. Baka eh. Baka iwan eh. Ayun, iwan. Pagsisikan mo din. Siya Ang iyong inangasinday nasa iyong nag-anak. siya Siya ang iyong ina nasa iyong sa'yo nagkuha anak. magmula nung bata ka ay di kanya pinayaan. Lagi siya sa iyong tabi, di humihiwalay sa iyong piling. Siya Iyong inangasinday nasa iyo'y nagmahal. siya ang iyong ina na ngayon Yo'y nasasama. siya ang iyong ina. Ano ang iyong ginawa? Labis mong sinaktan ang kanyang damdamin. Di mo man lang pinansin ang kanyang mga piling. Siya ang iyong ina, nasa iyo'y Nagmahal. siya ang iyong ina, nasa iyo'y nagmahal. Siya ang iyong ina, nasa iyo'y nagmahal. Siya ang iyong ina, nasa iyo'y Nagluwal. sa kapukiran minsan Doon namumuling kasama ko ang aking barkada sa isang kubo doon kami at kami ay masaya, masaya. Pagkagising mo sa umaga ay naririnig mga
Alright, so. Ganda ng pag-ibig. Ay, hugoy. Yan ang ugoy. Sa pilit ng dilim, tahimik ang pag-ibig. Ugoy. Ay, ilaw pa, oh. Sagoy ng pag-ibig. Yan ang ugoy. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga tibok. Ibig na inaawit nila ay kay tamis at ikaw ay maaamin. Yung mga kawaray mo, ano to? Square. Ano square niya? Pag-ibig ka dito sa paligid. Pagkagising mo sa umaga'y maririnig mga tibok.
ganun, daya. Amo ba lang, bili, umama. Wala, balik mo na kayo. Wala kayo.
Silver, oh. Ang panig, oh.